Hey, what's up mga paps? Good morning. It's your boy Winchester and eto naman tayo sa bagong vlog for today. And meron tayong filter pro na in order. So para sa Ford links natin to, ayan siya. Bagong bago, selyado yung plastic. Ayan. So kailangan ko na magpalit para mas makahinga na ng ayos yung Ford links ko kasi madumi na yung air filter. Ayan. So, yun nga pala mga paps, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell button para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko sa aking YouTube channel. So, ngayon mga paps, ito, punta tayo dun sa sasakyan. Since wala nang ulan, pwede na nating ikabit. Alright, so tara mga paps. Alright, so yan mga paps, yung sasakyan natin, walang garahe. Buksan muna natin yung hood. Yan. So ito ang aking engine bay. Wala pang linis. Hindi pa ulit nakakapagpunas. Yun, so mga paps, para ikabit natin yung air filter dito, kailangan nating alisin to. Yan, ito yan. Nakaklip lang yan. Tsaka ito. Tapos luluwagan natin to para mas madali yung pagkakabit ng air filter. Ayan. So ito namang pagtatanggal or pagpapalit ng air filter, napakadali lang. So yan, tanggal na. So kung mapapansin nyo, talagang madumi na siya. Yan. So palitan na natin. We're out with the old and in with the new. Kuha muna tayo ng picture na before and after. So yan na yung luma. Tapos kabit na natin tong bago. Pero teka lang, punasan muna natin. Punasan muna natin mga paps. So ito, kabit na natin. Medyo mahirap pag one-handed. Set muna natin. So ito lang yan. Yan na. Ayun, no? Saktong-sakto mga paps. Kailangan make sure natin na nakalapat talaga siya.
Ito na mga paps, yung bago nating air filter. Ito yung luma. So, bagong-bago na. So, ngayon, babalik na natin. Ganun lang din yung process ng pagbabalik. Yan. So, ayan na. Okay na, air filter natin. So, makakahinga na ng maayos yung ating sasakyan at maganda ng airflow niya. Ayun lang mga paps, maraming salamat. And if you like this video, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe and hit the notification bell button para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. God bless mga paps. Peace.